OFW, nangungumusta sa inyong lahat. Mga taga-subaybay natin, mga listeners natin, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang po ang inyong lingkod. Siyempre tayo po ay napapakinggan sa DCGB Legazpi, sa Facebook ng DCGB, sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, 100.5 Boom Radio in Daet, Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, and of course sa radyo natin sa Masbate City. So, kumusta po kayo? Sana po ay okay ang inyong mga pakiramdam at sana okay na okay ang inyong mga kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices because our products tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Okay? And maraming salamat sa mga nag-avail ng ginawa natin ngayon maghapon sa CMD office in Legazpi City na nagkaroon tayo ng free health consultation. Oo, nilibre rin natin yung health analysis. O, kanina maghapon yun. Maraming salamat sa pagpunta nyo. And of course, sa mga taong patuloy na binabalik-balikan yung ating mga produkto. Oo, salamat po sa inyong lahat. And of course, may mga susunod pa tayong event. Mamaya, abang-abang kayo ha. Abang-abang kayo. Kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. Text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Mamaya na yung mga announcement ha, para kasi gusto ko mag-play na mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating product. Hello kay Ma'am Nelly Sangki, nanonood sa aking Facebook Live. Oo, and sa lahat syempre, kung kayo na nandun naman sa Facebook ng DCGB o sa Boom Radio, hello din sa inyong lahat. At sa lahat ng nakikinig sa radyo, saan man kayong radyo nakikinig sa programang ito, hello po sa inyong lahat. Pero ngayon, eto, nakaredy ako kasi napakinggan ko nung isang araw na ang dami na palang may psoriasis dito sa Pilipinas. Alam nyo ba na ang psoriasis po ay ano rin yan, ibig sabihin nutritional deficiency din. Nutritional deficiency. Siyempre, pag hindi ka na healthy inside, pati yung balat mo ay magsasuffer po. So, anyway, to inspire you na ang even psoriasis na hindi nakayanan basa-basa sa doktor, oo, ay nakaya ng ating product. Kaya, eto, pakinggan na lang muna natin. Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. Hello kay Joy Alegre. Ito, pakinggan po natin. Okay, nandito ako ngayon sa CMD office in Labo. At meron ako ditong talagang gustong-gusto ko itong makuha na ng interview kasi napakaganda na nangyari. Experience ng kanyang anak na nagkaroon ng skin problem. Nanay, anong pangalan niyo po at taga saan kayo? Nati ulit po, taga Susara, Labo. Ba't ka napunta dito sa CMD office? Dahil yung anak ko po ay nagkaroon ng sakit sa balat, psoriasis daw yun. Ilan na edad ng anak mo? 45. 45. Kung psoriasis, ilang taon bang nagkaganon siya? Mahigit 1 taon po. 1 taon. Ano bang itsura nung nangyayari sa kanyang balat? Yung pong balat niya,
namumula, nagtitikal-tikal, parang may mga, para pong nagbabalat na ahas na gayon, daming tikal-tikal. Ay sabi ng doktora, mag-inom daw nung, ay magkain daw po nung puting itlog lang at mapalit yung balat. Hindi naman po. Pumunta po kami dito sa CMD at sabi po nung manugang ko sa Panganiban, si Magdalena Gutierrez, ay dito daw kami pumunta. Ay pinilit ko lang po siyang pumunta dito. Sabi ko, anak ko, tayo na doon at baka yun doon ang makagaling sa iyo. Pero nanay, kanina sabi mo, pinatulan niya ng doktor, pumatol din siya sa mga albularyo. Ano experience sa mga doktor? Ay, ang mga doktor po ay mga gamot lang ang iniinom, hindi naman po gumagaling. Marami din pong lumabas na samantala, wala, mamaya, mayroon na naman. Marami po namagana po ang namaga po lahat, pati dito, pati dyan, sa braso, buong katawan po ang wala na lang ay yung kiki niya. Grabe, ay grabe. Hindi rin gumaling. So, pinatulan niyo albularyo ngayon. Nag-albularyo po siya. Malaki din po ang nagastos sa albularyo, 30,000. Dito lang po gumaling sa CMD. Wow. CMD lang ba yung ininom? Sa CMD po, gumaling na po siya dito, 2 linggo, magaling na ito. 2 linggo? 2 linggo pa lang po, nung 21 lang kami nagpatingin dito ng February. Ngayon po, wala na dito, wala na dyan, wala na dito, wala sa kamay, wala na po sa mga paas at yan. Ang natitira na lang po ay sa mukha niya namumula. May konti pa. May kaunti pa po. Yung mukha na lang po. So, bali, sa ngayon, sabi mo 2 weeks pa lang ba o? 2 weeks po pa lang. 2 weeks pa lang po. Gumaling na agad dito sa CMD. Pero nung di ba, sabi mo may mga ininom na gamot na galing reseta ng doktor, mga magkano inabot po? Una po, nung magpatingin sa 7,000, pangalawa ay 10,000 po nung una, pangalawa ay 7, magkasama na po kami, 7,000 po. Wow. Yun po. Wala naman, hindi naman po gumaling. Pero dito sa CMD, ano ba, CMD, CBF Supreme Juice? CMD po ang, tsaka yung pong mga juice dito, yung mga CF Vinyacil, tsaka yung pinapatak, yung pong mga tablitas, yung iniinom niya ngayon. Ngayon, ito yung ginamit niya, at sabi mo 2 weeks pa lang, gumanda na kaagad yung resulta. Magkano lang nagastos niyo, mami? Hanggang registration po, 7,000 plus. Kasi nag-member ka plus may dagdag na produkto. Okay. Oo. So, andito na kayo ngayon bumalik ka na naman uli para bumili ng dagdag na kailangan ng iyong anak. Kasama yung sabon, di ba? Oo. Pero ikaw, mami, ikaw gumagamit ka na rin ba? Gumagamit na po ako ngayon. Ilan yung edad mo ngayon? 78 po. Wow. Gumagamit na po ako ngayon ay lalo akong lumakas. Ay talaga. Alin yung iniinom mo? Yung pong pamatak, yung 20 patak sa tubig. Kulang pa nga yun. Ano po ang kulang? Kakulang. Dagdag ka CBF. CBF. Magpaturo ka kay Rose, ha? Opo. Oo. Pero mami, mukhang masayang-masaya ka ngayon sa experience mo dito. Akalain mo yan, ang laki na ng gastos nyo doon sa doktor, sa albularyo. Malaki po. Mga sa albularyo, 30,000, mahigit pa ng 30,000 at nagkuha pa ng cellphone na halagang 8,000. Yung albularyo. Sabi niya, at magbigay ng 30,000, gagaling na at ibabalik doon sa naglandi. Ay, hindi naman po. Yun. At least naman talaga na nadala kayo dito ni Lord sa CMD office. Mami, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang kwento? Ang message ko po sa mga taong magkaroon ng problema sa buhay, dito na lang po sila pumunta. Tulad po nitong kasama ko, inirekomenda ko po dito. At gusto ko, gumaling din yung nanay niya, pati yung anak niya na may sakit sa baga daw. Mami, pangalan ulit, tabi? Natividad ulit, Nahira ulit, taga Susara, Bulhaw, Purok 2. Ay, Purok 1. Ayan, salamat po. Ayan, nakalain mo yan na. Sa doktor, 10,000 plus 7,000, hindi napagaling. Sa albularyo, 30,000 plus 8,000 na cellphone. Hindi rin gumaling. Dito sa atin, sinimplihan lang. Ganon ka-amazing yung ating produkto. Na kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Tandaan, pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD,
CBF at ang ating Cell Bio Juice. So, hello dyan kay Ma'am Jennifer Marcoso. So, iba-ibang health problems ay pwedeng matulungan ng ating product na kahit yung mabaho na yung ilong ay pwedeng matulungan ng ating produkto. Opo. Eto, pakinggan natin. Kaya pa kaya ng oras, ano? Kaya pa. Mabaho na ang ilong. 10 years na, pakinggan na lang natin. Okay, nandito ako ngayon sa bayan ng Paracale in Camarines Norte para sa gagawin na health orientation dito sa mga taga Paracale. Meron ako dito napapakinggan, magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Sir, pakibanggit pangalan sa kaedad niyo po. Ako po si Erwin Verdadero, 39 years old ng Barangay Kapakuan po. Kaya po ako punta dito, sasalaysay ko po yung nangyari po sa akin. Ako po ay may sakit pong sinus. Matagal ko na pong iniinda po, mga 10 taon na po. Nung mag-alala ko po ang CMD, yun na po ang ininom ko, tinuloy-tuloy ko po. Tapos nung mga 5 araw na po, saka ko po na yung ginawa. Ginawa po sa may lumabas pong mga puti pong sipon. Tapos po nung may lumabas din po na yung pong matigas na po na tuyo na nasip na na lumabas sa akin. Yung sinus niyo po, sir, sabi mo 20, ilan ba yung edad mo na nang may sinus ka? 20? Matagal na po. Ay, matagal. So, mga 10 years mo na iniinda yung sinusitis mo hanggang sa bumaho na. Anong klase yung baho? Baho na talaga po. Talagang mabaho na po. Oo. So, sabi mo, hindi ka naman uminom ng mga gamot pero nagpapatingin ka sa albularyo. Pero hindi ka rin gumaling. Hindi po ako gumaling. Oo. Pero buti na lang, yun nga, yung tinitiis mong yun, hindi ba namaga yung dito mo sa may sinus? Namaga na nga po. Maga na. Pati po pag hinga ko po, nahihirapan na po akong huminga. Ang ginagamit ko na po yung, madam, yung bibig ko na po ang ginagamit ko. Ano yung ginagamit niyo po? Yung pong bibig sa paghinga. Ilang buwan ba o taon na yun na nakahinga ka sa bibig? Mga paggamit ko po ng CMD, yun po. Bale, nung gumamit ka ng, teka muna, so almost 10 years na may sinusitis ka, nahirapan ka na at humihinga ka na sa bibig, mababumaho na. Paano mo nalaman yung tungkol sa CMD? Yun po sa, sa radyo po, ko po sa radyo. Anong radyo po? Sa labo po. Pumunta ka doon? Opo, pumunta po ako. So anong product namin ang ininom nyo at ilang drops per day yung ininom nyo po? CMD po ang ininom ko lang po, tapos 60 drops po Per day. per day po. Ilang araw mo naramdaman na may kaginhawahan na dulot ng CMD? 5 araw po, yung gumanda na po yung pagramdam, tapos po wala na po akong sa sipon. Tapos po maginawa na po yung paghinga ko, yun lang po. Sa ilong na, hindi na sa bibig? Sa ilong na po. Ilong na po yung paghinga ko. So ilang buwan ka na pong nagtatake ng produkto CMD? Taon na po. Kumusta ngayon? Nagtatake pa rin po kayo? Opo. Oo. Dahil natulungan ka, kasama mo ngayon ang iyong father dear, ito po ay mapapakinggan sa radyo para makatulong tayo sa napakaraming may mga problema sa kalusugan. Anong mensahe mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Sa mga nakakapakinig po ng radyo, subukan po natin ang CMD. Talaga pong epektibo po talaga. Ayan, pangalan po uli? Ako po si Erwin Verdadero, 39 years old, ng Barangay Kapakuan, Paracale. Ayan, maraming salamat po. Ayan, di ba nakakatuwa ang kanyang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating products. Oo, iba-ibang health problems ay pwede matulungan. Katulad yung kanina, di ba, psoriasis. Hindi basta-basta gumagaling, pero yan, napagaling ng ating product. At ayun, mabaho na yung ilong dahil sa
sobrang tagal na sinusitis. Opo, ay natulungan ng ating product. Okay? So, sa mga listeners, ulitin ko lang, maraming salamat sa nag-avail ng ating free health consultation na ginawa sa CMD office in Legazpi City. Maraming salamat sa napakaraming taong nagtitiwala at patuloy na binabalik-balikan yung ating mga produkto. Of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto naming matulungan, kasama po ang kabuhayan. We need retailers, we need distributors, we need business partners. Opo, pwede po kayo mag-apply sa amin. Kahit maliit ang puhunan nyo, basta gusto nyong umasenso. So, eto yung mga events na magaganap. Magkakaroon ng, HCIB Sales Caravan. Pero sasabayan namin yan ng Health Symposium. Ngayong July 21 sa Naga City Big's Diner in Santa Cruz, Naga City, 8:30 a.m. And the following day, mga taga Camarines Norte, andyan ang inyong lingkod. July 22, Giselle's Garden, 9:30 a.m. July 23, 9:30 a.m. Hills and Garden. And of course, sa Veraca Tanduanes, July 26, sa Archie Hotel, 1 p.m. July 27, Tabaco Hotel Facades, 1 p.m. din. July 28, Big's Diner in Goa, Camarines Sur, 9 a.m. And of course, sa mga taga rito sa aking area, Legazpi City, yung mga na talaga sa amin yan napupunta, kita-kits tayo. July 29, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD with freelance. Mayroon pa kayong door gift. And of course, you have the chance na ma-avail nyo yung mga exciting promo natin. Tandaan, yung ating promo, yung 65 ml CMD instead of 5 plus 1, that will be 3 plus 1. The CBF instead of 5 plus 1, that will be 3 plus 1. Saka yung ating VIP eyeglass promo din po para maka-avail po kayo. And siyempre, sa Iriga City naman ay July 31, MCM Restaurant. Anong MCM Restaurant? Ano to? 9:30 a.m. po sa Iriga City, okay? So anyway, sa mga listeners, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, ito pakinggan natin ang ating mga ZMD distributors sa iba't ibang area. And of course, yung mga ZMD center natin. Pakinggan po natin. Para sa ating mga CMD centers, hanapin lang CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracale Infant Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasurog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gomamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Korea Abai sa Aturusan Transient House, Purok 2, Lagon. Andyan din po sa Farmacia ni Kiana, dyan sa sentro ng Vinsons, Camarines Norte, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. At andyan din po si Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalane, in Paracale. Sa Camarines Sur, ayan, dagdag natin si Mr. Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. And of course, meron na tayong CMD dyan sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. So, ito pa po yung iba natin. Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. CMD Center at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. CMD Center, Panday Street,
Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Limanan, Camarines Sur. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. CMD Center at Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. In front, Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Helen Torre Palma, San Roque, Bato, Catanduanes. Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amdesaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, andyan si Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Si MD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang Pilar, Sorsogon. CMD Center at second floor, room 204. ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Andyan din si Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Ma'am Flor de Lis Canyo, sa Avon Outlet, in front, Family Mart, sentro ng Pilar, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Okay, dagdag natin kay Ma'am Flor de Lis Canyo. Nasa ano na po siya? RFC Boutique Dry Goods, in front LLC, Ava and Sac Dry Goods Store. Diyan mismo sa Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji at Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. So, ito pa po yung dagdag natin. First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas lang ng DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa second District of Albay, Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Ma'am Emilia Lianeta Adel, Mancao, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Si MD Stocky Center, ito yung office natin, nasa second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Albay. Andyan ni si Frexy Berenya sa Purok 7, Malabog, Daraga, Albay. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet,
Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilao 3, Daraga Albay. Alex Alejo, Proc 5, Peña Francia, Daraga Albay. Eden Bardalo, Proc 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi City. Ma'am Rowena Marfil, Sanoa Marfil Grocery, Market Site, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Emily Lisay, sa Zone 1, Anislag, Daraga Albay. In front, Anislag Church. Sarti Commercial Market Site, Daraga Albay. Yan, dagdag natin. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City, sa Linden Pharmacy, sa 33 CE Jacinto Bañadero, Legazpi, Val Store, Purok 4, Baligang, Kamalig, Fatima Nabor, Dolieson, Kitinday, Kamalig, Albay, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, CMD Office sa second floor ng Kamalig Market, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, sa Life Pharmacy, ground floor ng Kamalig Market, of course, sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon, Saunya Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay, Rexy Sardania, Sardania's Store beside LBC Office Center ng Ginobatan, Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS, Ochapay, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pulangi, CMD Office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi, at sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Ma'am Nea Pasiños, San Francisco, Ginobatan, Infanteria Cable TV, Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. So ayan, nabos na yung ating oras. Kung may dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming mga tao ang magkaroon uli ng karapatan mag-declare na sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto, at sana madagdagan yung mga taong nagtiwala sa ating product at nagtiwala sa business, ginawa yung negosyo. Kaya nga naman marami na sa ngayon ordinary people now earning extraordinary income. Hello kay Sir Josuel Diazmo and Ma'am Jennifer Marcoso. Ayan. Hello kay Vanji Gasias and Ma'am Josephine Hantik Hinahantik. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod uli natin programa, same station, same time. Bye-bye po sa inyong lahat.